sa naging niyang desisyon, as in, confident siya na dai siya babayaan kan sa iyang agom na kanding. Sabi man da kang ibang mga netizens tabi mga tugang, nilabel daw or sinasabihan dahil ni si George na mentally imbalanced for his action. The man also assured to spend his lifetime by loving his partner. Dahil talaga, wala talaga, bata, pugi-pugi bagay ni partner si George. Oo. So, nakatadhan ako as ayang babae partner, di single na ito forever. Di ka nang hinayang. Baka inagawan ka kang kandeng. Diba? Sa iling po nito mga tugang sa mga nag-aantabay sa tuya, ano po ang masasabi nindo digdi? Anong masasabi nindo digdi tabi mga tugang na ansarong lalaki nagpakasal sa kanding? Okay, yes. Diba? O sige, kung may reaction kita taon-taon, basahon ta yan. Basahon ta sa tuya ng mga reaction taon-taon. Tungkol, ano po ang masasabi nindo digdi sa nagpakasal sa sarong kanding, sarong lalaki na nagpakasal sa sarong kanding? Nakaw, di ko na magkairisihan kung ano nangyayari sa mundo, Kuya John. Sabi digdi, igwa nga ni ipong nagpakasal sa rice cooker, wag sanang umabot sa point na gagaya tayong mga single sa kanila. Naubusan na. Kasi ang punto man ka ni George, nagpakasal siya sa kanding, nga na siguradong dahil siya babayaan. Lifetime kung bata. Oo, dahil siya babayaan kan sa iyang pet goat. Naka-experience siya ba, partner, iyan, na lalaki ni, na-heartbroken ba siya before? Dahil di nasabi. Okay. Siguro ko, saro sa mga rason niya na dahil siya babayaan, kaya nagpakasala siya sa kanding, ta pwede niya gakudan, di ba? Dahil rason para bayaan siya. So, sabi man kang texter mo na nagpakasal sa rice cooker, dinivorce man sa rice cooker. Ang kaya sa nadaasap naon kang rice cooker. Ano lang? Maluto, dahil man tatawag sa panakigulay. Diniborosyo pala. Kaya sabi ni Direk Edwin Kasabago. Sige, babalik kita mga tugang oras niya to alas 2:33. An oras hatod sa Indokang. Beer na beer. Tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Robust Dietary Supplement for Men. Robust. Daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust. 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso kan lambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology. Kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asin ang Great Women Project 2. Wow! May pasalubong si tatay. Haling Edgeline's Pili products. May pili candies, crispy pili, salted pili, mazapan pili, dokulon tay,
Masiramon pa! Igwa pa nga ni Sindanin Pili Tart, Santan, asin pastillas. Edgelin's Pili Products and Pasalubong Center, located at Sorsogon City. Contact 0977-738-1793. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Patuloy pa ring tumataas ang mga nagkakasakit ng COVID-19. Dahil dito, muling itinaas ang quarantine restriction sa ibang lugar, lalo na sa mga kinakitaan ng Delta variant. Gagamitin ng mga lokal na pamahalaan ang panahong ito upang pagigtingin pa ang pagtugon sa mga kaso at pabilisin ang bakunahan sa mga lugar na mataas ang panganib sa Delta variant. Habang ginagawa ng gobyerno ang mga hakbang na ito, patuloy ang panawagan ng Department of Health na magmask, hugas, iwas at magpabakuna kung panahon nyo na para maproteksyonan ang sarili at iyong mahal sa buhay laban sa COVID-19. Paalala ng DOH, piliin ang mga gawaing ligtas sa COVID-19. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, dapat matibay. kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, Dapat matibay. kumakain para sa buong pamilya, di pwedeng magkasakit. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternatibo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas
Zinc, made by ATC Healthcare. ATC Zinc, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo kan ATC Vitazinc. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa oral daw, mag-ATC Vitazinc na sa oral daw, ATC Vitazinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, Southstar Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust makubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos.
pesos lang. McDo Everyday McSavers starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Okay, balik kita sa satuyang pinag-urulayan ngunyan partner. Okay. Siguro ko, maski maging single kita habang buhay, Oo. sabi digdi, si kuya nga yan, nasisiraan na ng bait. Malamang, pwedeng may arog talaga kaya. Iyo. Ano? Oo. Okay, sabi man digdi, anyway, respect na lang, may mga beliefs kasi ganyan, pwede mag-asawa ng halaman, hayop, equipment, o ano pa, hayaan na lang natin ang culture nila. Ayun, okay. Pero digdi sa tuya, sa katolikong paniniwala, ang pagkasal, partner, sagrado talaga iyan. Yes, no? opo. Sagrado po talaga ang pagpakasal. Kaya, maski sisay na haputunta na church-oriented. Daiman talaga, partner. Pinagtutugutan ng araw kaini, diba? Oo. So, mga tao nga ni na daiman na mamuot, dai advice na magpakasal. Yes. What more pa kaya duman sa hayop or sa mga bagay. Nako, inagihan ta na bagayan na tema ta na ang Correct. pagpapakasal. Yes, Ano? oo. Kadakol Ayan. nakitang mga nakuhang mga pahayag hali sa Commission on Family and Life sa to yung mga kapadean, di ba? Yes. Sabi digdi, itigil na sana ang community quarantine. Marami nang nasisiraan ng bait. May mga nagsabi na ano talaga may mentally imbalance talaga Yes. itong lalaking ito, no? Kaya kita ginibo kitang tawo. Oo. Sa tawo kita magpakasal. Sa tawo na namumuutan ta. Yes. Asin namumuot man sa satuya. Tama. Diba? Okay. Sabi digdi partner, gwapo naman yan na lalaki, puntahan mo na lang ako sa bahay, makipag-divorce ka na dyan sa kambing. Dito ka na lang sa akin, mukha naman akong kambing. Mukha naman siyang kambing. Mukha naman siyang kambing. Ay, nako. Ayan na. Siguro ko, sabi digdi, Kuya, ang pagpapakasal ay sagrado sa Katoliko. Opo. Sino ba naman ang babaeng ayaw magpakasal? Di bali na lang sa mga babaeng nangangabit na parang wala ng lalaki sa mundo kahit na alam na may asawa na pinapatulan pa. Kuya A, anong matatawag mo sa mga babaeng ganyan? Tabi from Shandi ng Ligaw. Cool, ano yan? Higad. Siguro din na nakapaghalat na mag-abot man so para sa iya. Kaya, ito tabi, pirmi kitang magsimba. Nganing maisihan ta, kung tama ba yan sa tuyan ng mga pinagigiribo? Diba? Mag-abot ka sa punto na magpapakasal kita sa mga bagay na daing pagkaisi. Correct. So, kanding pinakasala na pala. Oo, so kaldero pinakasal na. Yes, no? May apo dyan, partner, sigun sa Wikipedia, ini pinag-aapod na ophidiophilia. Okay. Ophidiophilia. Hindi da so subcategory kan zoophilia kasi ang zoophilia, the sexual attraction to animals in general. Pero ini da ang ophidiophilia are known as the ophidiophile. So tawo. Ophidiophilia doesn't always appear as sexual attraction. Some ophidiophile are attracted to snake or platonic. May mga arog talaga kaya na. I don't know kung gusto ko makahanap pwedeng magpaliwanag kanisa sa tuya ng mga eksperto, psychologists diba? about these things na kung may mga tao na a-attract sa hayop, na-attract sa ibang bagay, sa ibang bagay yes, na nag-aabot sa
pagpapakasal. Oo, na nakakapag-create sinda ng decision partner para sa indang buhay Kumbaga na talagang bilugunon bilugunon ang buhay ni, bilugunon ang sa indang pagtubod na mapakasal sinda duman sa bagay o sa hayop. Oo. Di ba? Yes. Do we think okay lang ito? Do we think na sa tuya kaya sa simbahan day pwedeng mga arugay na bagay? Yes, oo. Di ba? So Alam mo sa mga masunod na aldaw partner, diba? Makakakita ng psychologist. Makaanap kita kay psychologist na pwede sa tuya magpaliwanag kung ano iyan? Anong klase? It is, ano ba yan mental disorder ba yan ini? Disorder ba yan? Nangyayari talaga ini sa bilog na sa mundo. Actually talaga nag-i-exist ini partner. Yes. Ikaw kay araw talaga kayo. Nag-i-exist ini. But we don't know. Sa mga masunod na aldaw, mahanap kita pwede magpaliwanag ani kung nata may mga araw kaning bagay. Tama. Okay. Sige. Hello muna partner kay Mirna Ascutia Marina hapon medyo mauran. Okay, di po magpauran. Kuya Nems Flores, good afternoon ate Jen and Kuya watching from Sagpon, Darag Albay. Taga Sagpon pala si Kuya Nems. Si Kuya Nems dyan sa Hello. Sagpon. Edwin Relucio, good afternoon. Josephine Rojas, Emilia Dalit Badillo, Ann Camo Lozada, Virgilio Masinas, Roy Morales, Marie Tohelan, Oteholan Ante, Siriman Silara, Taburno Hirang, and Alice Pueblo, Rafael Magallanes Nakatutukman, Jacinto Son Belbis, Julianita Aituno, Judy Vivar Espino, Siringman Daas si Julius Antonio Blanca Flor, Siringman si Mildred Sevilla.